And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nawalan ako ng ganang mabuhay noong iniwan ako ng taong mahal ko. Pero nag-iba ang lahat dahil sa pandemic nating kinahaharap. Last month of last year, nawalan ako ng ganang mabuhay noong nasaktan at iniwan ako ng taong mahal ko. Pero nag-iba ang ihip ng hangin nang malaman kong kailangan ako ng bansang ito. Dahil sa kinaharap nitong pandemic. Kailangan ako ng bayan. Kailangan kong maglingkod. Itago niyo ko sa pangalang Knight Rider. At ito, ang aking secret file. Natatandaan ko pa noong unang putok ng virus. Nagtatalo pa kami ng mga kasama ko. Sabi ko, hindi ako sasampa ng ambulansya. Nasa kalagitnaan pa ako ng pag-move on ko Na kahit nasabihin kong para bang wala akong ganang mabuhay, ay hindi ko naman naiisip na magpakamatay. Para bang ang gusto ko lang mangyari ay magmukmuk mag-isa sa isang lugar. Isa pa, marami pa rin naman akong pangarap sa buhay. Isa na dun yung makapag-asawa. Nakakala ko nga yung ex-girlfriend ko na. May plano na nga akong mag-propose dun Kasi nakikita ko na sa kanya yung future ko. Mahirap mang aminin sa sarili pero siguro a part of me is still hoping na magkabalikan pa kami. Kaya ayaw kong sayangin yung buhay ko dahil baka mahawa ako sa virus na yun. Pero darating din pala yung araw na isasantabi mo lahat ng nararamdaman mo at emosyon mo. Isasantabi mo lahat ng selfish desires mo. Kasi ang heartache, hindi nakamamatay. Pero ang COVID-19, nakamamatay. Isang araw, dumating ang nagpabago ng disposisyon ko sa buhay. Hindi ko makakalimutan na unang basa ko sa social media post ng isang kilalang news channel. Ang pagtaas ng bilang ng COVID-19. Sa pagre-research ko at sa tagal ko sa pagresponde ng mga pasyente, alam ko na seryoso to. Alam ko na paumpisa pa lang to. Right there, sabi ko na sa sarili ko na ang babaw ko para isipin ko lang ang sarili ko sa oras na ito. Ang importante ay makapagsalba ako ng buhay dahil ito ang sinumpaan kong tungkulin. Hindi ko to tatalikuran at buong tapang ko toong haharapin. Ang una kong run na PUI, idinaan ko sa biro at tawa pag-aasikaso ko. Sabi ko pa nga, mabuti pa ngang mahawaan ako kaysa sa hindi ako mahalin ng taong mahal ko. Baka sakaling bumalik siya. Para pag nahawaan ako baka alagaan niya man lang ako. Pero syempre, hindi totoo na kapag nahawaan ka, maaalagaan ka ng taong mahal mo. Basta, puro biro at katatawanan lang ang ginagawa ko noon. Para maibsan yung takot na nararamdaman ko. Bawat PUI run namin, iba't ibang kwentong naririnig namin. Merong galing abroad, at yung iba naman, merong sintomas, kaya natag as PUI. Meron din namang positive. Siguro yun yung mas nakakadurog ng puso. Kapag alam ng pasyente na positibo sila sa COVID, sila mismo yung nag-aalangang dumikit sa'yo. Kita mo yung paghihirap nila. Hirap silang huminga. At kahit nahihirapan sila, iniisip nila kami na naghahatid at nagsusundo sa kanila. Nag-aalangan silang lumapit sa amin. Kaya, every time na merong positibo sa COVID, hindi namin sila pinakikitaan ng pandidiri o naiba sila sa amin. Bagkus kami pang nagsasabi na magpalakas kayo kasi maraming nagmamahal sa inyo. Kailangan yung lumaban. Encouraging words ang lumalabas sa bibig namin. At isa sa hindi ko makakalimutan yung isa naming pasyente. Madaling araw nangyari mga 2 a.m. nakareceive ako ng tawag to gear up and suit up. Emergency.
Dali-dali akong nag-gear and suit up kasama yung body ko. Inassist niya ako at inassist ko rin siya. Habang ginagawa namin to, iba't ibang what ifs ang pumapasok sa utak ko. What if maiwan ko na sina mama at papa kung sakaling mahawaan ako? What if eto na talaga yung makakapagpatapos ng buhay ko? Kaya lagi kong dalangin, Lord, patnubayan mo ko at kami ng mga kasamahan ko. Makakaya namin to dahil kasama ka namin. Kaya pagdating namin sa bahay ng pasyente, inabutan namin siyang walang malay. Chinek ko kung may signs of life. Nag-declare kami agad ng body ko na mag-CPR. Alam na namin kung anong gagawin, kabit ng cardiac leads, cable leads, habang nagbibigay kami ng good compression. Nilagay na namin yung pasyente sa stretcher, sabay sinakay na namin sa ambulansya. Hanggang sa makarating kami ng ospital. Nakapitong cycle kami ng CPR sa ambulansya. At sa ospital, ayun, dineclare ng doktor na wala na ang pasyente namin. Nung nasa ambulansya kami, ang nakatatak lang sa isip ko ay kailangang mabuhay ng taong ito. Kailangan niya mabuhay dahil may pamilyang may pamilya pa siyang nagmamahal sa kanya. Kailangan itong mabuhay. Hindi man nalata na kahit nakabalot kami ng suit, lumuluha kami ng palihim. Nandoon yung posibilidad na pwede kaming masisi kasi maraming pwedeng isumbat sa amin, pero kibit-balikat na lang yun. Kasi ginawa naman namin lahat ng mga kaya namin gawin para maisalba yung buhay. Isa lang yan sa ikinaharap naming mga frontliner, ang pagkawala ng pasyente. Iba pa yun, nilalabanan nyo yung virus. Pero mahirap nakalaban yung sariling utak, katawan at emosyon. Masakit lang din sa kalooban na sa tuwing bumababa kami ng ambulansya. Ang tingin ng bawat tao sa amin ay virus na rin. Lumalayo agad sila dahil sa takot. Pero hindi ko sila masisisi kung ganun yung nagiging reaksyon nila pag dumarating kami. Kasi sa panahon ngayon, takot ang nangunguna sa damdamin ng mga tao. Pero para lang sa kaalaman ng iba, hindi naman po biro yung ginagawa namin. Iba ang hirap namin sa pagsusuot pa lang ng PPE, personal protective equipment. Mahirap na. Mukha man kaming astronaut na nakatawa-tawa. Pero simula sa suit, gloves, double gloves, boots, goggles, respirator, hairnet, kinakailangan mong may mag-a-assist pa sa'yo. Iaabot sa iyo ang suit mo, ipapasok mo unang paa mo hanggang sa maisuot mo siya na parang pampantalon, susunod yung kamay hanggang sa maisuot mo to hanggang sa balikat, sabay isi-zipper ka ng kasama mo. Lalagyan mo ng duct tape ang zipper para hindi makatagos sa zipper yung virus. Susunod na iaabot sa iyo yung boots, papasuot sa iyo isa-isa. Ganun din, ida-duct tape yung dulo para hindi matagusan ng virus. Susunod yung gloves, una surgical, tapos lalagyan pa ng duct tape. Same goes, hindi pwedeng makatagos ang virus dun. Sabay papatungan ng isang klase pa ng gloves. Lalagyan ka ng hairnet ng kasama mo. Sabay, eto na yung pinaka-importante sa lahat. Uunahin yung respirator or mask na kailangan sealed and tight ang suot. Hanggang sa isusuot mo na yung goggles na habang tumatagal nagmo-moist dahil sa sobrang init. Siyempre, meron pa kaming hood. Bawat takbo namin, pagkabalik sa base, magde-decontaminate ng suot. Ganun din ang gagawin sa buong ambulansya. At pag natapos mag-decontaminate, sabay huhubarin ng PPE. Tapos maliligo ka na. Imagine yung pagod mo, yung pawis mo, naghalo-halo na tapos maliligo ka pa. Pero yun ang kailangan eh. Pagtapos mag-decontaminate, akala siguro nung iba madali, no? Akala nung iba huhubarin na lang. Pero kailangan tama ang pagdadowning ng suit. Hindi basta hubad lang yun. Magsisimula kang tanggalin yung duct tape na nakinabit sa'yo sa wrist, sa boots, at sa long zipper sa gitna ng katawan. Huhubarin ng boots, pagkatapos nito yung isang special na gloves naman. Tapos yung blue na gloves. Sisimula namang tanggalin yung suit namin na basang-basa na ng pawis sa loob.
Pagkatapos yung goggles, yung hairnet, and last yung respirator mask na nakabakat sa buong mukha namin. Habang niro-roll namin to, iniisip namin na sana walang nakalusot na virus. Sana hindi kami mahawaan. Sana makauwi pa kami sa pamilya namin. Sana matapos na yung dilubyong to. At habang sinasabi namin yung mga sanang yun, malalaman mo, may susunod na namang pasyente. May PUI na kukunin. Kaya, sana, simpleng panawagan ang hinihiling ko sa ating mga kababayan. Kung sakaling may makita kayong ambulansya, at makita nyo kaming bumababa ng ambulansya, huwag nyo sana kaming masamain. Huwag nyo sana kaming sungitan at pandirihan. Baka pwede nyo naman kaming alayan ng salamat. O kahit hindi na salitang salamat, ibalato nyo na sa amin to. Basta manatili lang kayo sa mga tahanan nyo. Please stay at home. Kasi gusto ko pang mag-asawa. Sino mag-aakala, no? Na while I'm in the process of moving on, eto pala ang mangyayari sa buhay ko. I am called to have a greater mission. Sabi ko noon sa sarili ko, hanggang career na lang ba ako? Eto na lang ba talaga magiging buhay ko? Hindi na ba ako sasaya? Pero sa nangyayari ngayon, dito ko na-realize na masaya pala talaga ako sa pagtulong ng kapwa. Kaya siguro ako tinanggalan ni Lord ng girlfriend kasi kailangan kong maglingkod para sa bayan. Para wala masyadong mag-alala. Ngayon mas naiintindihan ko na kung bakit may nawawala sa buhay natin. Yun ay para harapin pa ang isang panibagong misyon na darating sa buhay natin. We must serve the Lord for His greater glory. Tandaan, ang heartbreak hindi nakamamatay, pero ang COVID outbreak nakamamatay. So please, tulong-tulong, tulungan nyo kami sa pamamagitan ng pagstay sa bahay. Muli, ako si Night Rider at ito ang aking secret file. Always your number one FM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.